Alleluia! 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 Sumayinio ang Panginoon. At sumayo rin. Ang uh, mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ilang pariseyo at ilang kampo ni Herodes ang pumunta kay Yesus upang siluin siya sa kanyang pananalita. Lumapit sila sa kanya at ang sabi, Guro, Nalalaman po namin kayo tapat at walang pinaniningimian sapagkat pareho ang pagtingin ninyo sa lahat ng tao at itinuturo ninyo kung ano ang kalaoba ng Diyos sa mga tao na ayon po ba sa kautusan ang pagbabayad ng buwis sa sisar, Dapat ba kaming bumuwis o hindi? Ngunit batid ni Yesus sa sila'y nagkukunwari kaya't sinabi niya sa kanila, bakit ba ibig ninyo akong siluin? Bigyan ninyo ako ng isang denaryo, titignan ko, at kanilang binigyan siya. Kaninong larawan ng pangalang nakaukit dito? Tanong ni Jesus. Sa Cesar po, tugon nila. Sinabi ni Jesus, Ibigay ninyo sa Cesar ang sa Cesar, at sa Diyos ang sa Diyos at sila'y namangha sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal kong kapatid. Tayo po ngayon ay nasa Martes ng Ikasyam na Linggo sa Karaniwang Panahon. At kanina po narinig natin sa unang pagbasa ang ikalawang sulat ni Pedro. At narinig po natin yung kanyang paalala sa church community, kanyang church community nung panahong iyon. Sapagkat siguro katulad nung krisis ng unang mga kristyano patungkol sa kanilang pananaw sa imanent uh, parusia ang kanilang pag-iisip ay, malapit na ang ating Panginoon sa kanyang pagbabalik. O kaya naman, on the other hand, no, may nag-iisip din sa kanila na matagal pa ang mangyayari ang mga bagay na ito. So ano yung tendency, ano yung nangyari sa kanila para doon sa mga nananabik, para doon sa mga nasasabik sa pagbabalik na ating Panginoon, wala na silang ginagawa. Hindi na sila nag effort o gumagawa ng paraan upang magpakabuti. O kaya naman masyado silang complacent sa estado ng kanilang kaluluwa. No, sapagkat hindi naman sila gumagawa ng masama. Kaya nga ang paalala ni San Pedro sa kanila, dapat kayo magmatsyag. Gawin nyo pa rin ang mabuti at iwasan nyo yung masasamang impluensya na pwedeng maging dahilan upang malayo ang ugnayan ninyo sa Diyos. Maging mapagmatyag kayo sapagkat maaari kayong mailigaw, sapagkat maaari kayong madalas sa kapahamakan ng mga taong nakapaligid sa inyo. At minamahal ko kapatid, ito po yung realidad ng minsan ay pinagsasawalang bahala natin tayo ay nagsusumikap magpakabuti at iniyahanda ang ating sarili upang sa pagbabalik ng ating Panginoon tayo ay handa. Ngunit sa impluensya ng iba't ibang mga tao sa paligid natin, minsan hindi tayo nakapag eh, wala tayong paninindigan o hindi tayo naninindigan sa dapat nating gawin. O ano ba dapat ang mas makakabuti sa ating kaluluwa? Katulad po ng ating mabuting balita, narinig po natin yung issue na naman patungkol doon sa Estado at ng simbahan. Alam ko po sa maraming beses narinig nyo na ang paliwanag na ito. Pero kung atin pong lalaliman lang ang ating pag-iisip, hindi naman po dapat in conflict ang dalawang bagay na ito. No? Hindi naman dapat in conflict ang simbahan at ang pamahalaan. Bakit? Sapagkat pares lamang ito ng pinaglilingkuran. Pares lamang ito ng mga tao na pinagsisilbihan. Ang simbahan nang siyang gumagabay sa buhay moral at pananampalataya ng tao at ang gobyerno naman ang siyang nagbibigay sa atin no, oh, ng patungkol sa ating mga batas patungkol sa mga ating pangangailangan pisikal, sa simbahan, sa panga, mga pangangailangan nating espiritual. Kung titignan ninyo, hindi dapat in conflict bakit iisa ang pinaglilingkuran. Yun nga lang kapag mali ang pag-iisip at pananaw, anong iniisip? Ayan na naman ang simbahan, nangengiilam na naman sa Estado. Pero kung susiriin nyo, basahin nyo ating Constitution, Ginawa yung batas na yan hindi for the purpose of the government but for the benefit of the church upang ang simbahan ay maprotektahan no Halimbawa kapaloob dito ay ang pagkakaroon ng state religion no Ito ay proteksyon no na hindi magtatalaga ang gobyerno ng isang state religion na maaring makasama sa ibang pananampalataya no at isa pa, isa lang ito sa mga proteksyon na ginagawa ng batas na ito. Pero para doon sa mga hindi nagbabasa o kaya naman hindi well versed dito sa mga bagay na ito, ang kanilang iniisip parati ay ah, patungkol 'yan sa pangingialam ng simbahan sa gobyerno, mga mababang mga pag-iisip, no? Totoo hindi naman talaga nanghiingil ang simbahan sa gobyerno, pero ang simbahan ay nagpapaalala, no? Sapagkat ang simbahan ang siyang nagangalaga no sa buhay espirituwal at moralidad ng tao. Kaya nga ipinapaalala ng isang bagay no hindi porket legal ay moral na o kaya makadyos na. Kaya nga po dapat discerning din tayo. No bilang mga Kristiyano, we discern well bakit hindi porket legal ang isang bagay ay moral na hindi porket sinabi ng gobyerno na ito ay legal na gawain ito ay maaari na o hindi na makakasagabal sa atin o hindi na magdudulot sa atin ng kasalanan Tandaan po natin mga minamahal kong kapatid hindi tayo tunay na magiging makadiyos kung hindi tayo tunay na makatao at hindi naman tayo tunay na makatao kung hindi tayo tunay na makadiyos. Paano po nangyari yon? Tatandaan niyo po yung two greatest commandment. Love God and love neighbor. Tinuro sa atin ang ating Panang Yeso Kristo. To summarize the Ten Commandments. No? Ano yung una? Mahalin ng Diyos. At ang bunga ng pagmamahal ng Diyos ay pagmamahal sa kapwa. Ibig sabihin, no? Ito yung bunga ng ating pagsunod sa Diyos. At kapag ginagawa natin ang bagay na ito, imposibleng hindi ito magbunga ng pagtulong sa ating kapwa. No? Kaya nga, ang isang pagkakawang gawa na hindi nagmumula sa Diyos o hindi ang motivation ng ating Panginoon, pwede rin isang pagpapanggap o kaya naman pagganap sa isang responsibilidad sapagkat ang dalawang ito ay parating magkasama. Kaya nga mga minamahal ko kapatid, tulad ng paalala ni San Pedro, paghandaan natin parati ang araw ng pagbalik ng ating Panginoon at tayo nakakasunod sa bagay na ito kapag tayo ay sumusunod sa kalooban ng Diyos sa ating buhay. Nawa po mga biyayang kalob sa atin ng ating Panginoon, ay magdala sa atin upang tayo maging mabuting mamamayan at mabuting sumusunod sa kalooban ng Diyos. Amen.